Nais mo mong malaman ano ba itong VaxCertPh? Nakapagpabakuna ka na ba for COVID-19 here in the Philippines? Or kung kaya ay ikaw ay nagpabakuna sa ibang bansa? Applicable ba ito sa iyo? So let us get to know, ano ba ang VaxCertPh and at the same time, sino ba ang pwedeng mag-apply para dito? Hello mga kabayan at kaibigan. Ako po si Jamey Iris and welcome to my Talk TV. And I simply want to help you out today regarding sa isa sa mga frequent question ninyo. Ano ba tong VaxCertPh? So looking forward na malaman ninyo ano ba ang ibig sabihin nito, sino ang pwedeng mag-apply dito, and at the same time, paano ba mag-register? Sige, yan po ang ating i-discuss today and looking forward that you will learn a lot. At again, if hindi ka pa nakakapag-apply nito at pwede kang mag-apply, then you can do that after this tutorial. Ano ba ang VaxCertPh? Para sa ating bansa, ito po yung tinatawag natin na Vaccine Certificate System. Ito po ay under the DICT at DOH or Department of Information, Communication and Technology at ganoon din po ng Department of Health. What is included in VaxCertPh? Ito po ang mga sumusunod. Una, ang personal data mo bilang the person who got vaccinated. Anong vaccine brand ang pangalawa na nakuha mo when it comes to your vaccination? Ilang beses ka na vaccinate? At ganun din, kailan at saan ka na-vaccinate dito sa Pilipinas? Tama po, you heard me right, dito sa Pilipinas. Ang ibig sabihin po, sino lang ang pwede makapag-apply nito ay ang mga Filipinos or even foreigners po as long as you got vaccinated here in the Philippines. And of course, kailangan dito din po yung QR code na magmamatch po sa data ninyo sa Vaccination Information Management System. Ito po yung Center of Database serving the local government units or ang ating mga LGU. So kailan ba pwede mag-apply ng Vax certificate dito sa VaxCertPh? So ganito po. The certificate will only be valid 14 days after the second dose. And then, sabi ni DICT Undersecretary Emmanuel Ray Kaintik, the digital vaccine certificate complies with the digital guidelines issued by the World Health Organization or ng WHO. So malalaman din po natin na maaari itong gamitin locally or domestically at maaari din naman po ito gamitin internationally. Tingnan po muna natin how can it be used domestically. Sabi po ng ating presidential spokesperson Harry Roque, he announced that the approval of the IATF Resolution number 146 na pinapayagan na po ang mga request para sa vaccine certificate para sa domestic use. Kasi dati po, mostly international po ito. Kumbaga kung ikaw ay seafarer or ikaw ay maglalakbay sa ibang bansa, maaari mo po itong magamit pero hindi pa dati domestically. But recently po, sabi nga po, ay maaari na ito magamit domestically. Ngayon, sabi ni Roque na lahat ng local government unit po, hindi na po nila kailangan ng electronic vaccine administration system. And they are required to use kung ano po ang inisyu o binigay ng DICT na tinatawag po na Vaccine Administration System. Now, kailangan nyo lang po na tandaan para wag po kayo ma-confuse or wag po kayo malito na iba po ito sa tinatawag na ICV. So ang International Certification, Vaccination, pag-usapan po natin yan sa ibang video. Pero sa ngayon po, okay, ito po ay iba sa yellow book or yellow card na tinatawag nating ICV. Now sa Pilipinas po, ito ang VaxCertPh po, ito po ang ating Philippine Vaccine Certificate na kailangan pong i-implement or ini-implement po kasabay. Okay, hindi kapalit, kasabay ng yellow card. Kasi it's either or po ang maaring i-present ng sino man po na kung sakasakaling wala silang VaxCertPh ay maari nilang i-present kung sakasakaling may yellow card sila, yellow card instead. At meron pang isa, pero later di-discuss ko yan sa inyo. Now, sabi nga po dito, in the future po,
Sa ngayon po kasi, the system only covers the fully vaccinated individuals. Ibig sabihin, makakapag-apply ka lang po nito 48 hours before your second dose. Pero kumbaga, yun po yung situation niya ngayon, that's how the system works. Halimbawa, ikaw ay may isang vaccination pa lang, so you're partially vaccinated, you cannot still, at this point in time, apply para po dito sa vaccination certificate po natin or yung VaxCertPh. So only fully vaccinated individuals can actually apply for this 48 hours from the time that they actually, kumbaga, nakuha yung second dose. Ayan. And of course, this is free and you can access it through the VaxCertPh Portal. Ano po ba yung kailangan nating maliwanawan regarding this one? So sabi po ni Kaintig, kanya pong kinlaro na ang vaccine certificate issued through VaxCertPh, hindi po ito immunization passport. That's a different, kumbaga po, document. Ito po ay magagamit natin local at international. Kung sa local travel po, fully vaccinated Filipinos na magta-travel po locally at ikaw ay fully vaccinated, pwede mo nang magamit ito as your proof ng vaccination. Di ba po naghahanap ang mga different establishments na maaari ka lamang makagamit ng establishments nila, whether store yan, whether hotel yan, or whether any other establishments here in the Philippines na kailangan fully vaccinated ka. Kung kainan yan, usually, di ba, alfresco ka lang sa labas ka kung sakasakaling hindi vaccinated. Maaari itong ma-issue sa inyong mga OFWs kung sakasakali po na kayo ay nakuha nyo ang bakuna po ninyo para sa COVID-19 dito sa ating bansang Pilipinas. Maaari din naman ito for local travelers. Now, it is no more limited to outbound migrant workers. So again, kung ikaw ay nabakunahan dito sa Pilipinas, then therefore, pwede mo itong magamit. Ngunit katulad ko po, hindi po ako nabakunahan dito sa Pilipinas. Sa United Kingdom po ako nabakunahan ng full 2 doses. So hindi ko po pwedeng magamit ang VaxCertPh. Hi! Pero ganun po talaga. So ano po yung gagamitin natin if, for example, we did not get vaccinated po in the Philippines? So yun po yung mga certificate or card po natin from another country. Naku, isa na naman pong topic yan. Pero for the meantime, let's focus on VaxCertPh. Now, paano ba mag-register? So para makuha mo ang iyong certificate, kasi una, kapag nagpabakuna ka, makakakuha ka po ng card. Pero if you want a certificate, then you have to go through this registration. Una, register yourself on the online platform. Again, just like what I've said, 48 hours after you receive yung iyong pangalawang dose. Oo, 2 araw po, equivalent. Pagkatapos mo po ma-receive ang iyong second dose sa COVID-19 vaccination, pwede ka nang mag-register. Note, sabi nga po nila, ang certificate's validity will only start 14 days after completing the registration. So, ayun po ang kanilang paalala. So, paano ba mag-download ng VaxCertPh or COVID-19 vaccination certificate? Ganito po lang yan. So, follow the steps that I've mentioned to you. Ito po yung ating website. So, visit nyo lang po ito. Ayan. And then, sabi ko nga po sa inyo, may 2 option. So, please click the first option and click continue. And once you are already in this box, ito po ang kailangan nyong gawin. Just make sure i-tick nyo po yung I have read and agreed to the private statement po. So, kailangan po yan. So, please read this first and make sure that when you click it, you agree. And then after po nito, tatanungin kayo, were you vaccinated more than 48 hours ago for any of your doses? Ang sagot nyo po dapat dyan ay yes. Kung hindi, balik po kayo kinabukasan. Kasi po, katulad ng sabi ko, dapat 48 hours ago for any, once after na natapos po ang inyong second dose. And pagkatapos po ninyo nito, ang gagawin nyo naman po is i-enter yung mga personal details po ninyo. So makikita po, no, katulad nung sabi ko sa inyo, kailangan i-enter nyo ang last name, first name, middle name, ganun din po kung sakasakaling may suffix po kayo. At of course, make sure accurate ang information ng inyong birth date. So ang format po niyan month, day, and then year. So sa month, 2 lang po
ang digits na inyong i-enter, ganun din po sa day, at para sa year naman po, 4 po. Yan. Okay, so dito naman po, sasabihin nila, record found. If your details below are correct, generate vaccination certificate. If you wish daw po i-update ang details niyo, click the update record to submit a request. So ayan po, so vaccination name, yung first brand, so birthday, ayan po yung gender natin, and then ano po ba yung first dose, then second vaccine brand, and then second dose po. And then once everything is okay, then please tick itong box na to, na square. And then after that, okay, ito sabi dito, please tick if you intend to use the certificate for travel purposes and enter your passport number in the field. So, ayan po, kung travel purposes, pakilagay naman po ito. Kasi maaring yung iba, di ba, hindi naman sila nalabas ng Pilipinas, so hindi po sila nagta-travel. But for us, kumbaga mga OFWs and travelers, nagta-travel po. So, you can enter your passport number. And once you're done, click Generate Vaccination Certificate. And once you have done that, ayan na po everyone. So it's very easy for you to actually generate yung VaxCertPh po ninyo. So there are 4 processes lang po. Step number 1, you have to review yung data privacy. Step number 2, enter your details. Step number 3, review the information. At step number 4 po, you simply have to get the certificate and voila, eto na po, you can download your vaccination certificate. So, yan po, I hope this tutorial actually helped you. At makaka-generate na kayo ng VaxCertPh. If you have further questions about VaxCertPh, pakisulat lang po sa comment box and I'll be very happy to assist you with your questions. Kung nakatulong po itong videong ito sa inyo, please click like. And if hindi pa po kayo nakaka-subscribe, please subscribe to my channel. With that, everyone, this is Jamey Iris simply saying, God bless you and stay safe, everyone.